Bisa po ang tourism operations ng Pozorobio sa mga motorista po na dadaan sa pangunahing lansangan po ng Caballero Street Poblacion sa Pozorobio, Pangasinan dahil po sa inaasahang mabigat na daloy ng trapiko sa darating po na January 13. Ito ay bilang paghahanda po sa gaganaping street dancing competition na bahagi po na nagpapatuloy na Patupat Festival ng nasabing bayan kung saan isasara po ang buong kalye para po sa dagsa ng mga manonood. Kaugnay po nito, maaaring dumaan po sa manawag at season ng mga motorista bilang pansamantalang rerouting scheme upang hindi lubos na maapektuhan ng nasabing aktibidad. Patuloy naman ang apela ng mga otoridad sa kooperasyon ng publiko upang maging matiwasay at ligtas ang selebrasyon ng kapistahan. IFM News. IFM News. IFM News.